So itong piston natin, yan, itong piston natin, kung nakikita nyo mga boss, ito dito, yan. So medyo umaangat yan, di ba? Itong piston natin. So once nakaangat yan, itong bago natin na brake pad, so makapal na to mga boss. So kailangan i-adjust natin to, i-down natin tong ating piston mga boss, no, para maikabit itong bago natin na brake pad. So sa pag-adjust nito, simple lang itong gagawin natin. Luwagan mo itong bleeder valve. Tigas naman eh. Ayan. Tapos pag maluwag na siya, tutulak lang natin to dito mga boss, oh, para mag-down siya. Tulak mo lang ganyan. Tulak mo lang hanggang ma-release niya lahat ng fluid sa loob mga boss, no. Tapos pag na-release na niya, ganyan, na-release niya, balik mo sa paghigpit itong ating bleeder. Yan. So okay na yan. So ayan, oh, ganito ang sounds niya mga boss, no. Yan. So narinig nyo. So palitan natin ng bagong brake pad, kasi nakikita ko mga boss parang nag metal to metal na ang kanyang brake. Ito sa disc brake dito sa front. Alright. So alright mga boss, sa pagtanggal nitong brake caliper mga boss, is meron lang dalawang bolt. Ito sa taas, saka dito ang isa mga boss, ah. Nandito. Yan. Ito mga boss, kita. Di, no? Ito. Yan, may bolt dyan. 19 yan mga boss, o 17. So 17 mm. Dalawa lang. Tanggalin yung dalawang to, tapos matanggal na tong brake caliper natin. Okay. So yan, kung nakikita nyo mga boss, medyo basa pa siya ng brake fluid kasi nga nag-bleeding daw siya kahapon ang may-ari nito, no. So pagkatapos niya mag-bleeding, maingay na daw. Pag apakan niya ang brake, maingay mga boss. So tumutunog, parang nagwangwang mga boss, no, or nag metal to metal contact. So
may posibilidad na yan, no? Kita nyo ito mga boss. Dito. Yan, manipis na mga boss, oh. Wala nang brake pad. So yung metal na lang ang dumidikit dito sa ating disc, sa ating brake. Okay? So ayan mga boss, tanggalin natin ha. So wala nang brake pad. Yan. Ito pa isa mga boss, oh. So ayan. So meron pa konti, pero baka ito yung dahilan, yung isa mga boss, oh. Ito na nga mga boss, oh, may tama. May tama siya dito sa kanyang metal sa brake pad at saka dito sa ating disc. So palitan natin ng bago mga boss, ha. Meron nang nabili na bago ang may-ari. May brake fluid tayo. Saka ito yung spare na bago. Suzuki DE52. Isang seto mga boss, no. So nagkakahalaga to dito sa amin ng 800. So sa dalawang gulong na to mga boss, kabilaan. Yan, brake pad. So bagong bago mga boss, no. Sukat natin, ha. Kung parehas lang ba. So, yan, parehas lang. So take note nyo mga boss na meron pa tong yan, itong metal dito mga boss, oh. Metal plate sa likod ng brake pad. So kunin nyo yan, tapos ilipat nyo dito sa bago. Yan. Yan. Tapos ito namang isa mga boss, meron din to. Ito, oh. Parang kinalawang na. So ayan. So importante itong plate na metal dito mga boss, kasi ito yung nagsisilbing lapat dito sa ating piston. So kita nyo yung marka na yan, piston yan mga boss, di ba? So importante ito na makabit nyo pabalik mga boss, no? Once na nag-install kayo. So sa pagbalik nito mga boss is lagay nyo lang tong sa lower side. So ganyan. Kung anong forma nito mga boss, ganito din ang forma. Huwag ganyan mga boss, ha. So ganyan. Yan. May slot dito, okay. Tapos sure nyo lang na nakasakay siya dito sa ating spring. Yan. So parang holder niya to mga boss, di ba? Sa ating brake shoe or ating brake pad. Ito namang sa outer side, kabit naman natin, oh. Parang sobrang kapal ng bago mga boss. So ayan, nakabit na. Kailangan pa i-adjust. Tragis, oh. Kayanin kaya to.
So ayan, ayaw pumasok mga boss, no? Tangin na. So pagka ganito mga boss, ayaw pumasok kasi brand new yung ating brake pad. So makapal siya. I-adjust mo lang dito mga boss, oh. Ito na side. Yan, itong piston na to. I-adjust mo lang yan. So luwagan natin tong 10mm ito na bleeder sa ating oil. Yan, luwagan natin yan, tapos tulak natin tong piston dito. Ito mga boss. So meron yung slot dito sa ating caliper na pwede natin itulak mga boss, no. Patay na. So yan, tulak pa, sagarin natin mga boss. Yan, sagad na. Kasi balik natin to sa paghigpit itong ating bleeder para hindi masayang ang ating brake fluid. Punas ng konti. So yan. Balik natin mga boss, ha. Itong sa inner side na brake pad at saka outer. Hindi pumasok. Pasok na. So yan, napasok na mga boss, no? So itong 17mm ibalik natin mga boss, itong mga securing bolt nya. Tapos ito namang sa ilalim. Higpitan mo lang mga boss, ha. So ayan, oh. Parang smooth na lang ang tunog mga boss, di ba? So mamaya mawala din tong medyo kaliskis na sounds pag na-bleed na natin tsaka na testing natin, ma-road test, okay? So kabila naman mga boss, no? So ito mamaya na natin ito mga boss. Huwag niyong kalimutan na ibalik tong parang rubber boots dito, ah. Yan, ito. Tapos kung may grasa kayo, lagyan nyo ng grasa. Importante kasi yan para di kalawangin. So bago tayo mag bleeding, balik muna natin yung kanyang gulong. Right, ganun lang kasimple. Para sa kabila naman. O, hindi ko na nalinisan mga boss kasi nga tinawagan lang tayo, no, na ipaayos to. Wala tayong tubig, wala tayong kahit anumang panglinis. So pag final natin ang higpit ng mamaya mga boss, pag down na natin sa jack. So ito, down na natin ang jack, tapos yan.
Punta naman tayo sa kabilang gulong. So, medyo bibilis-bilisan ko lang mga boss kasi may ulan dito sa amin. So wala nang torque wrench no?